Gagi pare, riot yan! Tara, kape! Tara, kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay gagi pare, top of the food chain pare! Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Naranasan mo na bang maiwan ng bus sa Ay. terminal? Ay, Gagi pare, oo, legit yan. Ay, talaga? Nung nakaraang uwi ko sa Bicol, naiwan Awa. ako. Oo, so buti na lang dito sa may bandang Buendia, Awa. kilala na ako na pumupunta talaga doon. Ay. Na yun talaga yung sasakyan ko papuntang Bicol. Nakita nila yung kulot-kulot kong buhok. Ay. Sabi nila, oh, yung puon naiwan. Isa kayo nyo. Sabihin ko sana pa special yarn. Oy, hindi. Kumbaga pwede kasing i-transfer yung ticket. Hindi kasi ano ka rin eh, Konyo Bicolano ka eh. Oo, puon nga ako sa Bicol. Kaya nga icon ka na, di ba? Icon. Ikaw ba, naiwan ka na ba ng bus? Ay, hindi pa. Ay, wow. Alam mo bakit? Bakit? Yung nanay ko kasi katakot-takot yan kapag may ano kami, may biyahe kami. Travel, oo. Talagang tipong ano, halimbawa yung biyahe ng bus, alas 5. Like 5 a.m.? 5 a.m. 5 a.m.? 3 a.m. nandun na kami. Uy, Gagi pare. Ano Oo. feeling ni mami mo? Parang ano to, eroplano? Ah? Parang feeling niya eroplano yung pupuntahan Hindi, ninyo, ano no? lang siya, competitive. Kailangan siya yung mauna. Oo, wala namang magbabago sa seat ninyo. Ay, nako, sure kami kabisyo, ikaw rin merong sariling mga experience Yan. kapag pumupunta sa terminal. Legit yan. Diba? Kaya eto, ibibigay namin sa iyo kabisyo ang unang dalawang ganap sa terminal. Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot mo muna. Ito ang mga late na pasahero. Jessa! Jessa, bilisan mo na. Maiwan na tayo ng bus. Ito naman si Robin Siena. Masyadong nagmamadali. Kalmahan mo lang, girl. Paano kakalmahan? Late na tayo. Kapag tayo talaga naiwan ng bus, sinasabi ko sa'yo. Chill lang. Sa mabagal talaga akong maglakad eh. Ba naman to eh. Ano? ano mabagal? Ano mabagal? Ang dami-dami mo kasing nilalagay sa mukha mo, kaya late tayo. Bakit ba? Rejoice life? Miss, saan ang bus nyo? Kuya, papunta kasi kaming Sorsogon. Eto, may ticket na kami. Biyaheng Sorsogon. Anak nang, bakit ngayon lang kayo dumating? Aalis lang ng bus na yan. Kayo na lang yung hinihintay kanina eh. Ayun, umalis na. Ay, totoo ba? Anak ko, Jason, yun na kasi sinasabi ko sa'yo eh. Kung hindi ka sana nag-rejuve at nag-skincare. Robin nako. Siena! Andito ako! Naghahabol ako! Oh. Nahabol ko yung bus! Ay. Tara dito, sumabit ka! Ay, wow, wow. Alam mo minsan, Jason, natatakot na ako. May lahi ka bang aswang? Bilisan mo na! Ayan. Uy, wala ka talagang magagawa kundi maging si Sanchay ka ng Meteor Garden. Tanda ko naman, si Sanchay talaga. Uy, hindi, nabutan ko rin naman. Oo, yun. yung humahabol siya ng bus, kapag late talaga yung bus mo, Gagi pare, legit to, wala kang magagawa kundi habulin talaga to. Talagang ilabas yung pagiging atleta mo like super legit and all. Awa, tsaka yan talaga yung pinaka nakakatakot for me Oo. Yung mahuli ka, lalo na kapag halimbawa sa eroplano. Uy, eroplano, kahit nga Kahit sa bus saan. lang nakakatakot kasi magkano din yung pamasahe ngayon sa bus papunta ng Bicol, nasa Totoo. 1,000 plus na Oh, din diba? eh. Tapos kapag hindi ka nakaabot, Wala, dasal na lang. thank you na lang. Thank you na lang ang kapalit. Kaya Oo, diba? Ay, no, anyway, that's number 1 pa lang. Apo naman tayo sa last but not the least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga modus sa terminal. Oh, girl, Robin Siena, huwag kang masyadong tatanga-tanga dito. Maging mapagmatsyag ka sa mga gamit mo. Minsan kasi, may mga gumagalang masasamang loob dito sa terminal. Huwag kang patanga-tanga. Ganun ba, Jessa? O siya, sige Oh. Hi, Miss. Hi, Miss Beautiful. Ako ba? Ako ba? Oo, ganda mo kasi, Miss eh. May kamukha kang artista. Hoy, ako lang to.
Girl, Robin Shena. Abogado ang artista. Bakit? Kilala mo ba yan? Hindi. Ay, pero hayaan mo na. O siya, kuya, kung maganda man ako, dahil yan sa rejob ko. O anong may tutulong ko sa'yo, kuya? Nahulog mo kasi tong wallet mo. Bibigay ko lang sa'yo. Ay, wow, napakabait mo naman. Akin na. O siya, alis na ako ha. Uy, ang bait naman niya. Uy, girl, ang bait niya, no? Hindi mo nga kilala yun eh, kinakausap mo. Ay! OMG! Oh, bakit, Jessa? Yung wallet ko! Hindi ito yung wallet ko! OMG! Ayan, Jessa! Nasalisihan ako! Masyado ka kasing nagpapaniwala sa iba eh! Oy! Ingat kayo ang daming mga modus din talaga sa terminal. Wow. Although, yung pinakamagandang modus talaga dyan sa terminal na mga napupuntahan ko, mga papuntang Bicol, papuntang Bulacan at Cavite, Wow. dumadagundong ang Love Radio Manila. Ay, I love it! Oo, pero mag-ingat kayo kasi may mga ako nasalisihan na ako. Ano bang modus? Ganito. Yung parang nahulog yung wallet ko, Wow. inabot nila. Yun pala, there's someone na sa likuran ko and all who's like picking my wallet sa may puwetan ko and all. Ayan. So hindi ko napapansin kasi syempre, ikaw na may modus, lagi mong sinasabi na, wallet mo to, ingatan mo to. Dinaan ako sa sa pagsasalita and all. Sa Ebas, Sa Ebas. no? Lately ko na-realize, like, nakaalis na siya, oh my gosh, hindi ko to wallet. Yan. Parang may pang-hypnotize and all. May Oo. ganun Pero feeling ko lang din naman kasi syempre kapag nasa terminal ka, ang dami mong gamit na iniisip. Iniisip mo rin yung oras ng biyahe mo. Gutom ka pa. Correct. Tapos ang baho pa nung katabi mo. 'Di ba? Talagang kumbaga yung isip hindi nagiging matalas. Oo, yung sense of focus nawawala talaga. Totoo. Kaya paalala lang to sa mga kabisyo nating babiyahe, lalo na mag-uundas. Oo. 'Di ba? Ang daming Oo, wag kayong gumaya sa akin. Natatanga-tanga talaga. Ako talaga ganyan. Totoo. Lutang po kasi to si Konyo Bicolano. Normal to sa kanya, hindi lang kahit pag bumabiyahe. Minsan nga sumakay ako papunta akong Bicol, Oo. Camarines Norte. Awa. Broski, gagi pare, nasakyan ko Sorsogon ang layo nun. Oo. Kasi kamukha lang nung bus. Oo. Medyo tan-GA ka Oo doon. talaga. So ako naman parang bakit ako nandito? Ay, nako. Kaya mga kabisyo maging mapagmatsyag Yan. at maging matanglawin. Legit yan. Siya kabisyo, kung di mo nabutan ng usapan namin ito at may gusto kang ipa-shoutout sa amin. O shoutout natin yan. I-message mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials yan mga broskis at Konyo Bicolano. Quick shoutout lang ako sa mga taga Camellia Springville at sa mga taga RFC Molino na nakatutok sa atin ngayon. Ayan, happy viewing po, happy listening po sa inyong lahat. O kung ikaw naman wala kang pambiyahe, ito, Pamasahe. may regalo kami para sa'yo. Tuto, scan, hanep sa premyuhan. Tuto, scan, saya ng samahan sa Love Radio Fan Scan. The Super Scan. Fans can, oh fans can. Alam mo, lumalapit na yung tono mo. Ay nako, tama. I Dapat love palitan na talaga yan. Kabisyo, simpleng lang itong ating fans ka na, no? Magbibigay lang ng katanungan si Konyo Bicolano at sasagutin nyo lang to sa pamamagitan ng aming mga fans scans o QR codes na amin pong pinagdidikit Yan. sa mga terminal. Meron dyan, Oo, diba? sa terminal, sa mga Totoo. todahan. Yan. O, so ano na ba ang katanungan for today's radio, Konyo Bicolano? Gabisyo, sa ang sports maririnig ang mga salitang rebound, foul, at traveling. Ay. Yan. Is it letter A, volleyball? Volleyball! Letter B, basketball? Basketball! Letter C, patintero? Pero! Or letter D, piko? Piko. Yan, scan mo na yan, Kabisyo, at manalo ng tumataginting na 500 pesos! At mamaya sa uling oras ng aming programa, isa-shoutout namin kung ikaw na nga ang sinuwerte! Kaya tumuto ka lang, Kabisyo, dahil makakasama mo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena! Your ragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. At ang susunod nating Yan. kanta para sa inyo. Ay, oo. Ito, para to sa mga bumabiyahe. Ano yan? Yung la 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 Ay, la alam ko yan. la, Kantang la. Joyride ni Lala Banderas. Joyride. Si Lala eh. Ay, nako. Overdrive. Ay, Overdrive. Overdrive ng Eraser
Heads. Hindi mo alam. I-head, syempre. Dito lang yan sa Tara. Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Siena!